Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Diyos marahay na pagkahapon po. Hello Bicolandia. Welcome po digdi sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan with Miss Gelay. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzana. Hello to everyone. We're live now po dito sa DZGB and kanina pinaasa na naman tayo. Trial lang pala yun. I don't know if meron na pong kuryente. But anyways po, tuloy-tuloy pa rin ang ating programa. So, samahan niyo po ako sa loob po ng isang oras dito po sa programa hanggang 6:30. Yes, hanggang 6:30 po ng gabi. Ako ang makakasama niyo. Right, so hello din po sa ating mga listeners. Ayan, hello po sa mga avid listeners po ni Doc Joey at sa programang Serbisyong Natural. Right, so we're saying hi din po pala sa mga members po natin. Ayan, hello sa inyong lahat dyan. And syempre sa mga IAF, ayun, amazing YouTubers. Meron din mga sa Unilevel. So, good afternoon po. Right, so itatakal ko ang about po sa Unilevel marketing and of course about po sa mga products natin, ayan, flagship products. And syempre, yung announcement po natin is available na po ayan, sa mga nakikinig and hindi pa nakakapunta sa ating opisina. Available na po ang ating amazing juice with glutathione. Ayan, with Miracle C yan. Right? So, again, sa mga listeners and yung mga users po ng amazing products, available na po. Lalo na yung mga nag-aabang ng amazing juice natin. So, available na po yung amazing juice with Miracle C and glutathione. Okay, and yung dati collagen, papunta pa lang, on the way pa lang daw. Okay, so yung glutathione natin, I think 2 years siya, hindi wala sa atin, ano. So ngayon, officially, andito na po sa atin yung glutathione. Again, amazing juice with Miracle C and glutathione. Kasi dalawa yung ating juice. Dalawa yung juice natin, so meron na tayong glutathione. Ayan. So, I think si Ate Julie, kasi may anak siya na with leukemia. So, yun yung sinasabay sa Mega 1. Collagen siya. Okay, so yun. And yung mga iba pang naghahanap, kasi yung iba hindi nasa sakto. I think 2 months na wala yung namin, yung juice namin and then yung coffee mix natin. So now, available na. Meron na din pong amazing coffee mix kasi last time out of stock po tayo. I think 2 months, August, naubusan na talaga ng stock ng amazing coffee mix at ng juice. Alright. So kanina naman galing sa amin yung pamangkin ng isa namin na cancer patient na nagte-take ng yun. Parang bago na naman dito, nakalimutan ko na. Okay, so parang bagong salta na naman.
Right, so sabi ko nga po, pumunta naman yung cancer patient namin na taga Ginubatan. So yung pumunta is yung pamangkin niya at bili naman, okay, nag-avail naman po ng Amazing 4. So iba-ibang klase natin ng mga products. We have Amazing 4, Mega 1, Amazing Trio. Okay, so yung nauna natin is Amazing Trio. Pinaka-first flagship product po yan ng Miracle Health Corporation. So the next one, 2019, is Mega 1. And during pandemic, last year lang po, nabuo yung tinatawag natin na Amazing 4. So yung Amazing 4 natin is a combination po ng Amazing Trio at Mega 1. Okay, so unahin natin yung Mega 1 po, kasi siya yung second flagship product po ng Miracle Health Corporation. So yung Mega 1 natin, 21 na powerful components. Basically po, yung nauna is Amazing Trio. So 5 klase yan, tagli-5 po. Multi-5, 5 klaseng powerful mushrooms. Mega A, mga potent berries po yan. And so Miracle C naman is 5 sources ng vitamin C. And then, so 15 na siya. May 7 added herbs siya. Mga plant foods. Okay, so yan po, nabuo yung 21 components. Nandyan din yung turmeric, like broccoli, milk thistle, bitter melon. So, yan. Sila yung mga bumubuo sa Mega 1. Etong Mega 1 natin as a whole, kumbaga, lahat ng mga health concerns natin, pwede tayong matulungan. Nakadepende din po yung dosage sa kung ano yung mga health concern natin. Alright, so sipon, ubo, yung mga basic na health concerns sa ngayon, so matutulungan tayo niyan. Wherein po, in fact, ako nag-take niyan. So, kapag na-feel natin na parang tatarangkasuhin tayo or fatigue, something like that. So, at least 1 capsule or continuous ko siya. So, usual kasi kapag tayo, di ba, parang tatarangkasuhin or parang na-feel natin na parang nilalagnat tayo or may lagnat na tayo, hindi lang natin na and may sipon, may ubo, pero wala naman na ubo. So, yun nga, parang lalagnatan lang. So, yun na-feel natin. Siguro ko 2 weeks ago, tapos sobrang sakit ng ulo dahil nga bawal din kapag antok ka, tapos maaga kang nililigo, so bawal din yon. Okay, so siguro yun yung na-trigger kung bakit parang nag-iba yung timpla ng ating katawan. Kaya nga, pag-take ko nun, siguro kung mga hapon kasi hindi ko na nakaya yung yung grabe sakit ng ulo. So, siguro ko before 5 o'clock in the afternoon, nag-take ako ng Mega 1 and then, nag-take ako ng kasabay ng warm water. So, yun yung warm water yung pinang-inom ko. And then, yung, kumbaga yung nafe-feel ko palagi kapag nag-take ako ng Mega 1 is, parang antokin ka. So, tinulog ko siya. And then, after 1 hour, pinagpawisan ako. And then, parang nawala lang talaga. So, that's powerful po yung ating Mega 1. And speaking of, soon po, mapapanood natin yung amazing testimonial ng ating Vice Governor na si Sir Edsel or Attorney Edsel Grex Lagman. Kasi nakausap namin siya, magaling talaga. Ayun, yung products. Kasi siya mismo, way back 2012, nakakapag-try, kumbaga, subok niya na. Okay, yung ating mga amazing products. So, soon po, mapapanood natin sa YouTube channel ni Doc Joey yung amazing testimonial ni Attorney Vice Governor Sir Edsel Grex Lagman. Alright, so thank you very much, sir. Kasi nakausap din siya ni Doc Joey and siya mismo. Ayun, siya mismo yung nagsabi na magaling talaga yung mga products. Alright, so thank you very much. Hello din po sa mga nanonood sa atin sa Unilevel page din sa Doc Joey kasi share natin yan. Okay, so sa ngayon ako muna yung makakasama nyo kasi si Doc Joey is nasa opisina and hanggang 6:30
Kung may kuryente na doon, hanggang 6:30 po bukas ang opisina. Regular days po, weekdays, Monday to Saturday, bukas ang opisina from 9 o'clock in the morning to 6:30 in the evening. Sa Sunday, every Sunday, 8 o'clock in the morning to 12 noon. Depende if may appointment or may kausap till 1. Okay, so half day lamang sa booking office natin. Diyan lang po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Alright, so again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Along the road lang po yung ating opisina, kaya madali makita. In front of Bangko Sentral ng Pilipinas. And for free consultation po, pwede kayong mag-text or mag-call kay Doc Joey Betito. Ito yung number niya sa Smart, 0998-975-8121. Again, sir, 998-975-8121. And sa Globe naman, sir, 917-853-8933. Ulitin ko, 0917-853-8933. So, yan ang contact number ni Doc Joey. Free consultation po, And syempre yung mga packages natin, free membership. Free membership yan ang babayaran lang natin is products. Doon nga lang sa products, discounted na po. Okay, discounted na kahit sa mga products. So, free membership pa and with free livelihood siya. So, 6 ways or 7 ways to earn. So, yung tinatawag natin na Unilevel. At the same time, kikita tayo through sponsoring or repeat purchases. Okay, so sponsoring like kapag may mga friends, family members, relatives tayo or mga kakilala. So if like may mga health concerns sila or wala man po, if gusto maging distributor ng ating mga products, so pwede yan. May mga options din po tayong pwedeng mga pagpilian doon sa mga packages. Okay, we have Mega One, Amazing 4 or Assorted. Meron din siya, pwede namin sabayan ng assorted healthy drinks. So, para maitry ng mga gusto nyong maging mga prospects or clients nyo. Okay, so pwede po yan. And of course, FDA approved lahat ng mga products natin from capsules down to healthy drinks. Ganyan po. So, syempre, since 2008, so marami na din po yung mga natulungan ng health concerns ng ating mga products. Okay, natural kasi yung mga components niya, hindi lang dito, kumbaga sa ibang bansa, sa iba-ibang mga bansa, galing yung ating mga components, kaya magaling. Okay, so another one is may mga health concerns tayo na gusto natin itawag or malayo kayo, may mga kamag-anak kayo or kakilala na hindi dito sa Bicol, kung nasa Manila sila at gusto niyo matulungan. Okay, so ngayon pwede naman na video call or messenger. Okay, kasi po syempre mahirap ngayon, 'di ba? But then nag-accommodate din po na face-to-face dyan sa opisina. Syempre, sinusunod pa rin natin yung mga dapat face mask and ngayon nga okay lang na kahit wala ng face shield sa mga malls. But then syempre hindi naman natin sa yan kapag na po nasa atin na din yan, 'di ba? Like nasa closed door tayo or medyo maliit yung space and then maraming mga tao, alam mo may kausap ka, tapos medyo malapit na. So, it's okay na magsuot ng face shield and face mask. Nasa atin din yan, okay? Para, syempre, maprotektahan natin sarili natin and at the same time, yung ibang tao. Kasi, nasa atin din yan, di ba? Yung iba kasi, ayaw kasi nga, naghihirapan sila, naghihirapan maghuminga. Kung nasa naman yung space na medyo maluwag naman, 'di ba? Pag hindi naman
closed door yung ano. So, it's okay na kapag open field ngaya, walang face shield. It's okay. Naka-face mask lang or basta as long as na naka-distansya, okay lang yun. Kasi like ako ngaya, kapag matagal na naka-face mask at naka-face shield pa, medyo mahirap-hirap talaga huminga. Okay, kung wala naman na tao or wala naman na ikaw kausap, it's okay na wala kang face mask or face shield. Pero but then may mga tao ngayon, dapat lang talaga na mag-face mask at practice social or physical distancing. So ngayon, yun yung mga kailangan natin at ang pinaka-importante is palakasin yung immune system. Kasi yun yung pinaka-panlaban ng ating katawan, 'di ba? Kasi yun naman talaga ang tatamaan. Kumbaga target ng mga incognito, tinatawag ni Doc na hindi natin talaga nakikita yan. So, yan yung pinaka-basic na kailangan ng tao is immune system. Okay, kasi sa ngayon, sabi nga ni Attorney Grex, hindi na, yes, mahalaga yung pera, but then kapag tinamaan na tayo, wala din magagawa yung pera natin. Alright, so, yes, kailangan natin yung pera para masustain natin yung mga daily needs, mga pangangailangan natin sa pang-araw-araw. So, may mga basic naman tayo, 'di ba? Ways kung paano tayo paano natin palakasin or makiiwas sa mga viruses. Okay, so yun po. Like sa immune system, yung dapat din natin sundin yung mga safety health protocols. Like always wear your mask, practice social or physical distancing, and syempre mag-take ka ng mga supplements or yung sa vaccine. Okay lang sa vaccine. Kung nakapag-vac na, it's okay din po, sabi ni Doc Joey, na ipagpatuloy pa rin. Kasi may mga members kami, okay, na nagpa-vaccine. Sila nagtitake din ng Mega 1. Kasi yung Mega 1 natin, mainly to boost body's immune system. Okay, kasi may mga iba din, I don't know. Alright, so, sabi ko nga, alright, okay, so, parang ako na din si Doc Joey, nakakalimutan minsan. Alright, so it's okay na, yes, it's okay na magpa-vac naman. But then, sabi nga ng DOH na yun pa rin, kahit na nagpa-vaccine na, hindi pa rin, kailangan pa rin suot ng mask, ayun. Kasi syempre, anytime pwede kang tamaan. Tapos, if ang katawan mo pa is mahina-hina, so totally talaga, kapag mahina talaga yung katawan, yun yung pinaka, mahirap pa. Alright, so, yun nga. Ang bilis lang ng oras, so, 8 minutes na lang before 6. Alright, so, i-discuss ko ngayon yung ating mga products. And then, yung 6 ways to earn. Actually, 7 ways na ito, if from sapphire down to diamond. Okay, and sa mga susunod pala, this coming October, so may pinaghahandaan tayong event para sa mga participants natin, barangay, from barangay or SK, chairman or members, kung sino yung magiging participants natin. Actually, 2 days naglibot kami from towns and municipalities po dito sa Albay. Okay, na at least makatulong ang Miracle Health Corporation sa ating mga kababayan, sa mabigyan sila ng mga prizes and livelihood. Ngayon yung pinakakailangan natin is livelihood, diba? So, through our contest po na tinatawag nating Paskong DZGB, Inter-Barangay Contest, yung mechanics natin soon, ipapaalam natin, i-announce natin yan. So, eto maganda kasi makakatulong kami through free livelihood and magbigay ng mga cash prizes and the free products. So, free products yan. From 10,000, pinakamataas natin is cash price is 10,000 pesos. Membership, nag-worth ata, I think, 20,000. So, for example pa lang yan, free membership worth 20,000. Or,
may free products pa yan. Okay, so yung contest natin, about yan sa Facebook page and sa YouTube channel. Dalawa lang yung mechanics natin, ano. Right, so again, we'll have our event this coming October. Tinatawag siya na Paskong DZGB Inter-Barangay Contest, and our participants will be barangay officials or SK members or SK chairman. So you can also form your own group para maging success yung or masunod natin yung mechanics. So soon, i-upload po natin, ipopost natin yan sa ating official Doc Joey Betito Facebook page. And so hopefully, marami yung mga maging participants natin at syempre, manalo kayo. Okay, kasi we have from top 10 to top 1, so may mga prizes, cash prizes. We will also be giving consolation prizes para sa mga participants natin. So I think mag-worth din yun ng MHC membership. I think hindi pa ako sure if 6,000 yung worth ng membership. So maganda yan kasi free livelihood yung ibibigay po namin sa inyo. Okay, nakatulong na tayo sa mga kakilala, kaibigan, mga relatives natin sa kanilang health. At the same time, we will earn through our amazing products. Alright, so syempre tutulungan naman kayo. Main objective natin, main goal ng Miracle Health Corporation is to help everyone na sa kanilang health or kalusugan, and at the same time magbigay ng livelihood or pangkabuhayan in this, lalo na ngayon sa global pandemic. Okay, so ayun nga. Kung may mga questions kayo, pwede kayong mag-message sa atin, ano. And then actually ano din kami ng Zoom meeting. So sa ngayon hindi muna. Abangan nyo din po pala yung every MWF or Monday, Wednesday, Friday na magnegosyo kita program dyan po sa Facebook page ni Doc Joey. Again, magnegosyo kita, Facebook program ni Doc Joey dyan po sa Doc Joey Betito page, official Facebook page. Ayan po. And nagkakaroon din mga raffle every time na kayo mag-invite. Yung pinaka-counted kasi dyan is accepted invites. So, yun. Yun yung counted doon sa Doc Joey raffle. Every time na nag-raffle, nagbibigay po ng mga load. Ayan. Yung mga mga participants natin is usually mga estudyante. Ayun. Kasi need talaga nila ng load. Kaya nagbibigay si Doc Joey ng load sa mga estudyante din. So, manood kayo ha. Again, Monday to Friday. 10. Ayun, akala ko 8. 10 o'clock in the morning. Ayan, hindi gabi. 10 o'clock in the morning to 11:30 in the morning pa rin. So, magnegosyo kita. And yung raffle, pwedeng umaga at pwede din na hapon. So, depende po yan. Kasi everyday naman po nagpaparaffle si Doc Joey or MWF yung raffle. Okay, so yun po. Ipunin nyo lang at send yung accepted invites nyo. Kumbaga yung mga in-invite nyo na mag-like doon sa Facebook page. And ongoing pa rin po yung contest na TikTok. Be our Mega One TikTok Queen or King. Kung sino man yung magiging Mega One TikTokeress natin. So, nakapost na po yung mga entries, official entries ng mga participants natin sa TikTok about Mega One. Yung sa Mega One kasi, yung content is what is the benefits? What are the benefits po ng Mega One po natin? So yun yung content ng mga contenders natin, yung mga participants natin, and then posted na siya sa Doc Joey Betito page. Yun. Mag-like na lang kayo kung sino yung mga bet nyo, okay, na mga TikTokers. So, makikita nyo po yan doon sa Facebook page. Marami na. I think nasa 15 na participants yung mga sumali. And
pinakitang gilas nila kung paano nila i-present yung mga benefits ng ating Mega 1 capsules. And sad to say, and sana talaga, fortunately, dumating na yung Mega 1 kasi ngayon is limited. Okay, sa mga nanonood pala, announce ko na din na limited yung Mega 1 natin, and hopefully, this coming week, or this coming week or next month, makadeliver na sa atin ng Mega 1 kasi importante yung Mega 1 natin. Kaya naman yung mga nakikinig po, kung paubos na yung Mega 1 nyo, Mega 1 capsules, mag-avail na kayo. Ngayon pa lang, para syempre, may kakaunti pa tayo dyan na stock, but then paubos na din po yan at wala pang dumarating. Kaya naman, kung ayaw nyo maputol yung pag-maintain ng Mega 1, pumunta na kayo agad dito sa opisina natin. Okay? Kasi syempre, mahirap din kapag naubusan tayo kung hindi pa kayo hiyang doon sa Amazing Trio, but then okay lang kapag Amazing Trio. Tatlong klaseng mga kapsula yan. So, it's okay then na kung naubusan tayo, hindi natin naabutan yung stock ng sa Mega 1, it's okay na at least permanent, ngayon, pwede kayo mag-try ng Amazing Trio. Kasi yung Mega 1, di ba, meron naman siyang Amazing Trio. So, yung Amazing Trio natin, multi-5, mga mushroom to boost body's immune system. Okay, yung potent berries naman, nandun yun sa Mega A. Kumbaga, nakakapag-detoxify siya. Nakakaalis siya, nakakatulong para mag-detox yung katawan from mga bacteria and viruses. And vitamin C, pampalakas ng immune system. So, mga 5 sources ng mga vitamin C. Mga advanced forms of vitamin C. Kaya naman, pwede siya sa mga bata, mga buntis. Okay? Sa mga, kahit na anong edad, pwede siya yung vitamin C natin. So, Amazing Trio, that's our Amazing Trio. Tatlong klase. So, yung Mega 1, kasi isang capsula lang siya. But then, 21 yung mga laman niya. 21 na components. Nandun na yan sa loob. Okay, yung Mega 1 natin. So, for now po, at least magkaroon tayo ng 5 minutes na break for our amazing testimonials. Pakinggan po natin, and then after that, ipapaliwanag ko po yung ating sa 6 ways to earn dito po sa tinatawag natin na MHC Unilevel. So, magbabalik po ako at pakinggan po muna natin yung ating mga amazing testimonials. Alemanya, may nakapag-introduce sa akin ng Amazing 4. Dati, hindi ako nagtatry ako ng iba-ibang supplement, pero parang hindi naman talaga siya tuloy-tuloy. Tapos then, may nakapag-recommend sa akin ng Amazing Trio, sabi niya. Tapos ang binigay sa akin ni Doc, Amazing 4. Sa ngayon, pa 2 months na ako gumagamit. 2 months sa July 6. Pero, habang gumagamit ako, natry ko siyang basta maganda. Naghintay na lang ako ng result ngayon ng ultrasound. After 3 months, sabi ni Doc, magpapa-ultrasound ako. Makikita ko siya kung may pagbabago sa dating result ko ng ultrasound. Sa myoma. Tapos meron akong goiter. Tapos may bukol din ako sa liit. Then may cyst. So makikita ko yon. Pero habang nagtitake ako nito, nakita ko, pinatry ko siya sa anak ko na constipated. Mga ilang days siya bago makadumi. Pinatry ko ang Amazing 4 once lang a day. Then
daily na siya dumudumi. Then yung isa ko yung asawa ko, may sinus siya. Hindi siya umiinom ng mga malalamig kasi pag dito, umiinom siya ng mga malalamig. Pag gabi niyan, palagi na siyang inuubo. Pinatry ko naman yung Miracle C. Sabi niya, gusto niya, kahit umiinom na siya ng malamig na mga na yellow o na may tubig o soft drinks, hindi na siya inuubo. So, sabi niya, nakatulong daw yung Miracle C. Yun po. Yung habang nagte-take na ako ng Amazing 4, pinatry ko ito sa anak ko na constipated siya. Mga ilang days siya bago dumumi. Mga 3 to 4 days. Tapos, nag-try na kami kung ano-anong herbal. Galing na din kami sa doktor. Kung ano-ano rin na reseta sa kanya. Tapos, ganun pa din naman. Then, pinatry ko yung Amazing 4. Once a day lang. Tapos doon 3 days siya uminom ng Amazing Trio, daily din siya na Amazing 4, daily din siya dumumi. Yun po. So napansin ko, may pagbabago. Ako din, ang dami kong discomfort kasi may ako na myoma. Tapos kahit after menstruation ko, ang dami kong mga na discomfort, masakit dito sa tiyan, masakit dito sa balakang. Tapos after ako uminom, magtutuman sa ako ngayon, naalis yung mga sakit. Tapos naghintay na lang ako ng result. Yun po. So pero nakikita ko naman na positive kasi nakita ko mismo may pagbabago na maganda sa katawan ko. So yun po. Ako po si Nini, taga San Pedro. Diba akong scoliosis. Ang makulog o paan balakang ko. Grabe kulog. Nang nag-take up kang higawan, pag 3 days pa lang higawan ako na mamatian na pagbabago. Hanggang sa ngunya na mag-ano na ako na ora pang 1 year. 1 month. March 4 ako nag-start. Pagmati ko, okay. Nakakapag trabaho ko, nakakapag-samusa. Na ako pag-samusamot ko. Medyo may ang pang-diet na lang ang namamatian ko. Pero magayon talaga ang naanuhan ko. Kunyan, nakakapagtrabaho na ako. Dati ako lang pasalamat ko kay Doc. Hindi ako itinuro kang God na magdigdi para bigla ako check up sa iya. Yan ang ko kay Doc. Dako lang pasalamat ko. So, gusto may mga namatian na medyo may kagabatan man sa kuninda. Pagbigdi lang sila kay Doc, bigdi nila makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Yan lang. Ang isang araw niya, pero ako, ilang days ako umiibi, sabi niya, tapos yun, tapos wala na, simula na mawala ko yung mga salit-salit sa katawan niya. So, ngayon pa pauwi na yung last week na itong October. Wala na yung mana sa paan niya. Tapos tinanong ko siya, ano yung pakiramdam niya baga? Sabi niya, ayos naman baga, ang pakiramdam ko, malaki yung parang natulong sa kanya. Tapos, yung third week ko na yung October, yung anak ko naman, na nadengge. Tapos, yung pang 2 days na hindi ka lang kumakain. Kaya nagising ako sabi ko talaga, sabi niyo yung happy. Hindi pa yung ng may gawan or yung amazing day. Nag-decide ako, may gawan ko rin ko. Tapos, nung nakapili ako dito, pagdating ko sa hospital, pinarahin ko talaga siya. That time, yung platelet niya, 49 lang. 49, kasi pababa na po ba na. Tapos, pag Friday, yung Webes yun, nag-42, pero nag-time siya, Webes pa lang, nag-Webes umaga, ang haling gabi. Tapos Friday, nag-42 yung platelet niya, pero pinainin ko pa rin siya. Yun, nung Sabado, sa awa ng Diyos talaga, nag-120 ko yung platelet niya.
Kaya nakalabas na kami. Kaya sabi sa inyo, yan mga kami ni Doc noon, Friday na. Sabi ko, Doc, pwede na yung pagka-umagang Saturday, hindi pa alam yung result. Sabi ko, Doc, pwede na lumabas. Kasi okay naman niya yung anak ko, sabi niya. Sabi niya, hindi ngayon pwede kasi nakadepende sa platelet. Mamaya ngayon, paglabas ng result, malalaman mo, sure. Ang laki ng pilas talaga. Kaya wala. Uwi na kami. Thank God. This time good talaga din sa program. Kasi pinaubos ko na yun sa anak ko pag uwi namin sa bahay. May gawan. Sila, ito yung baby ko na may autism ba na. Share na sila na yun. Kaya ngayon, sabi ko, bibili ulit ng may gawan. Para kay mama ulit siya sa mga bata. Sa nila, kung ano yung mga nararamdaman nila, subukan nila kasi proven talaga. Proven na nakakatulong talaga sa health ng tao. Thank you po. Ako po si Jean Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, dati kong umiinom siya ng marami kong maintenance sa kanyang iniinom. Ngayon po, pumunta po kami kay Doc Joey para po makonsulta sa kanyang karamdaman kasi sumasakit na po ang kanyang tagiliran. Tsaka po, siguro takot na din po siya na sa tagal na po ng pag-iinom niya ng may mga gamot, magkakaroon na po ng komplikasyon sa kidney. Kaya po, nagpunta po kami kay Doc Joey para po magpakonsulta. Uminom po siya ng Mega 1. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago. Malaki na po yung pagbabago kanyang naramdaman. Kaya po, nagpapasalamat po kami na naisipan po ng aking tatay na pumunta po kay Doc Joey. So, advice ko lang po sa mga nanonood po na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega 1. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubatan Albay. Kinig lang ako sa radyo sa DZGB sa kanyang programa na tungkol sa Amazing Trio at saka Mega 1. Napansin ko po na may mga magandang na mga sakit na nalulunasan tulad ng cancer, migraine, mayuma at iba-iba pang mga sakit nararamdaman at saka ang pagpupo ko hindi masyado maganda. Ngunit nang matuklasan ko po Bangan Legazpi City sa harapan ng Central Bank, nakilala ko po si Doc Joey Bitito at sinabi ko po ang aking mga nararamdaman sa katawan. Binigyan po ako niya ng gamot na una, yung Mega 1. Nakainom po ako sa loob ng isang buwan. Sa pag-inom ko po yon, marami po akong pagbabago, marami pong pagbabago sa aking katawan na nalunasan. At nung maubos ko po yun, bumalik ako dito sa opisina nila at binigyan niya ako ng gamot na Amazing 4. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, nawala po. At saka po minsan may sumasakit dito sa aking tiyan, nawala po yun. Siguro may mga intestinal disorder po ako, kaya nawala po. Kaya malaki pong pasasalamat ko kay Doc Joey Bitito, lalo na dito sa Miracle Health Corporation, na marami po sila na itutulong sa mga tao, lalo na sa mga taong may sakit o karamdaman. Kaya iniling ko rin po sa mga tao na nakikinig sa programa niya, magsadya po dito sa kanyang opisina para matulungan sila sa iba't sakit o karamdaman. Ako po si Josefa Cas, taga San Francisco, Malilipot, Albay. Edad ko po 83 na. Tapos nag-ano ako kan Amazing Trio kay Doc Joey
Bitito. Nagbakal ako kang bulong na yan, tas namatian ko, ang tula ko, pag nagkakaon ako, day ako tulos nakakabawas. Mga pirang aldan, ugad tulo, apat. Ito ang namatian ko. Kaya pagka dangog ko na may doktor daw kami, tas si Corina Sanchez, nadangog ko nag-interview, si Doc Bitito duman sa Manila. Pero di ko manahiling. Kaya sabi, may doktor ngaya kamong Bicolano. Kaya inanuhan ko na may bulong, offer si Doc Bitito. Nag-try akong magbakal. Ngunyan, nag-inom ako tabi kanitong bulong na ito, yan na food supplement na Amazing Trio. Binakal ko kay Doc Joey Bitito duman sa Kahugutan sa Dorotea Resort and Spa sa Bakakay. Ngunyan nag-inom na ako, maray na nagbalik na sa kuyang pagmati. Dahil akong kolesterol, dahil yung blood sugar ko puro na normal hanggang sa urinalysis ko puro po normal. Kaya nag-ipigsigi ko pag-inom. Naman ako kanso Amazing One, sinubukan ko naman na mag-inom. Lalong maray sa buhay ko. Kuminusog ako, tapos medyo nagtaba-taba man akong diet. Kaya lang, siyempre, ang gurang na nagano kan kung ano-ano na lang. Pero sa pagkaon, daing diferensya. O maray sa pagturog, maray-ray naman sa pagturog ko. Pero kang inot, dahil ako nakapapakaturog tayo nga ni pag-iisip ko, so namamatian ko. Ngunyan, nag-inom na ako kaya na food supplement na iyan, maray na sa buhay ko. At tapos, ngunyan naman na binalik ko sa dosage sa ko ni Dokta, nagkulong supiad ko. Aksala ako man sa nagtatrabaho ako kaya nagigiba ako na nung kuwanday ako makatios sa harong. Duang aldaw sana, ayos na naman ang buhay ko. Kaya yan, dahil ako makatios na, dahil ako maghiro na, ang tabata gurang na. Kaya ngunyan, maray na ang pagmati ko po sa buhay ko. Kaya kamo po na mga mga tao, mga kamag-anak ko, maghinguwa man kamo, maglikay kamo man sa mga pagkaon, kan mga daipidig. Kaya baloon naman nindo na mag-inom kayo ninyo food supplement na ni Doc Joey Bitito. Tamaray talaga na mag-inom kayo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. And yes, balik po tayo dito sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan with Ms. Gelay. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prinzena. Hello po sa inyong lahat. Ingat po sa mga papauwi pa lang and happy eating sa mga kumakain na sa ngayong oras. Ingat-ingat sa mga papauwi. And sa mga aalis din, ingat din po kayong lahat. Alright, so hello sa mga nasa Dorotea Resort and Spa. Hello sa mga staff and guests. Enjoy your day. It's weekend ba? Ano ba ngayon? Kalimutan naman. Friday! Happy weekend to everyone. And sana all my weekend. Alright, so yun nga po yung sabi natin. Meron din po tayong free health consultation every day. MWF. Wednesday and
Friday ay nagkakaroon ng free health consultation din po pala dyan sa Kimantong kay Miss Diamond Arlene Pabilonia. Yung outlet po, ayan sa mga taga Sorsogon, ano pa, Daraga, ayan. Daraga area. So, kung malapit po kayo dyan, pwede po kayo mag-drop by if mag-avail kayo ng amazing products dyan kay Miss Diamond Arlene Pabilonia dyan sa Barangay Kimantong, Daraga, near Shell Gasoline Station and in front of UV Express going to Sorsogon. Ayun, so may ano lang po yan, parang bakanteng lote yung UV Express, parang UV Express terminal going Sorsogon. So, doon, kaharap lang nun is yung outlet ni Miss Diamond Arlene Pabilonia. Okay, dyan available para syempre yung mga ano po, hassle-free and bawas-bawas din sa pamasahe, diba? So, if ever naman magpapakonsulta tayo kay Doc Joey, pwede tayong dumiretso naman dito po sa booking office natin in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Diyan lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. You can call naman po kay Doc Joey sa kanyang mga numbers, Smart 0998-975-8121, sa Globe 0917-853-8933. Sunday naman, yes, meron din pong health consultation up to 12 noon. Okay, 12 noon. Alright, so sabi nga natin, Unilevel, makakatulong tayo through livelihood para sa inyo. So, yung mga ating members po, old members, pwede naman tayo mag-upgrade or pwede namin kayo i-upgrade for free as long as na every month kayo, okay, every month kayo nag-avail ng mga products. So, yun, pwede namin i-reconsider yung inyong membership kasi para sa mga susunod, kami naman makatulong sa inyo. Kasi malaki po yung mga benefits, incentives na makukuha natin if kayo upgraded into Unilevel system. So, itong sinasabi natin, Unilevel system po, ito na yung may product discount, may mga 10% commission, incentives, and royalty bonuses or renewal bonuses. Okay, so 6 ways to earn through product discount, 10% personal commission, referral incentives, royalty bonus, enhanced referral commission, and tinatawag natin na lifestyles incentives. So yung pang 7, yun yung sinasabi natin na leadership, incentives, or commission. So yun po yung mga additionals. Pang 7 way yon kasi maganda ito. Kung ikaw, leader ka pa, coach ka pa, so may mga additional incentives ka aside if you are a direct referrer. So, yun nga, additional incentives. Aside doon nga, since sinasabi kong incentive if ikaw yung pinaka-direct referrer. So, yun yung sinasabi natin na nakuha mo, no? In other words, parang, in other term, parang recruit. Pero sa amin, tinatawag namin na sponsor or na-refer mo, na-sharean mo ng products. So, yun. Kasi, di ba, in reality, sa ngayon, kapag yung iba narinig na networking, so, unang-unang naiisip nila is scam. But then, for us po, eto talaga, legit talaga. Kasi, since 2008, so, nauna is direct selling. So, ngayon, para mas makatulong pa through network, para mas madali, mas madaling kumita ang mga tao through network. So, yun po, unilevel lang tayo, hindi multi-level, binary, or, yun nga, hindi binary, unilevel, or multi-level. So, hindi po. So, unilevel lang tayo. But then, yun nga, minimum yung requirements or mga minimum lang tayong mga requirements, okay, na kailangan i-maintain. So, yun lang, sponsoring and through repeat purchases ng bawat mga members natin. So, we have our tinatawag na levels. So, levels, itong mga levels natin, from different packages, you will have levels. So, dun sa levels natin, in other words, is members or downline. So, yun. So, like nga, membership package 1,
worth 6,000, bronze yan. So, you will have 10 levels. So, dun po sa 10 levels or members or downlines, diyan ka kikita through repeat purchases. Depende din kung ikaw leader ka pa. Okay, so sa 10, sa infinity, kasi iba naman pala kapag sa 10 levels na yon, sila active na nag-a-avail. Okay, so you will have doon sa royalty bonuses. Okay, so meron din pong product discount. So yun yung pinaka number 1, product discount through retailing. Doon ka kikita sa discount mo. Number 2, magkakaroon ka ng 10% personal commission if you will avail. In 2 condition pala to. 10% personal commission if you will avail product every month and mag-maintain ka ng 2,000 points per month. So, at least maka 2,000 points ka for you to have a 10% total production commission. Alright. So, 2 ways naman kapag hindi ka naka-maintain, refer ka lang, okay? Kumbaga, may naipasok ka for this month, nag-avail ng product or nag-avail ng package, so you will have a 10% personal commission from your total production. Alright, so yan po. Dito, i-discuss natin, papaliwanag natin sa inyo, thoroughly, syempre kapag pumunta kayo or pwede naman natin i-set sa Zoom meeting and through video call, pwede po. Kasi like sa may mga health concern, so para mabawi nila yung ginastos nila and at least maka-maintain sila. So yun nga, makakatulong tayo sa ibang mga tao through this system. So magaling yung system natin, magaling sa ngayon yung system natin, kaya wala tayong dapat na ikabahala. So maganda din yung marketing natin kasi mas lalo pang makakatulong sa inyo. Ang kailangan lang is that mag-share tayo. Okay, mag-share tayo ng mga products. Amazing products natin kasi magaganda yung benefits, magagaling. Makakatulong talaga sa atin. And if ever may mga doubts or curious tayo about this product, you can visit our official YouTube channel kay Doc Joey. So, search nyo lang po ang Doc Joey Betito. Again, Doc Joey Betito, official YouTube channel ni Doc Joey and yung Facebook page. Meron din po dyan ng mga ina-upload na testimonials. So, yun. Doc Joey Betito. So, yun yung official Facebook page ni Doc Joey. Alright. So, ano pa ba? Yung may mga inquiries tayo, pwede din tayo mag-message doon sa page. Pwede din sa Unilevel account and pwede din sa personal na account or numbers ni Doc Joey. Ayun. And syempre, nag-ship din po kami ng products. May nagtanong dito. Si Ma'am Yeng Sora. Ito, taga Catanduanes to. Or Masbate. I think Catanduanes. Nakalimutan ko kasi nagpapadala din tayong products dito kay Ma'am Sora. So, good eve. Tanong ko lang po if may promo ba ngayon sa Amazing Trio. Magkano? So, wala po tayong promo sa ngayon sa mga capsules natin. Pinaka the best is Unilevel packages kasi dun tayo makaka-discount. But then, if ever you are already a member, so pwede tayo doon sa mga discount natin, magamit natin. But for now, wala tayong promo sa Mega 1 is limited. Sa Amazing 4, wala din po. Sa Amazing Trio, wala din po. So, yun nga. Through discounts muna tayo sa ngayon. Through discount magagamit natin. So, yun nga. I think December, if ever, so we will announce naman po if magkakaroon po ng promo si Doc Joey. So, yun. Pwede naman kayong mag-avail. Gamitin natin yung discounts po ninyo. Okay? So, yan po. Sabi ko nga kanina, pwede tayo mag-ship ng mga products. So, i-handle din po ng sender yung kanilang shipment fee. So, pwede tayo magpadala kahit saan dito sa Pilipinas. And, yun nga, much better if hindi pa sila member, much better if you will avail first
packages, kasi free membership naman yan, sa mga succeeding purchases, may discount na kayo at may free livelihood pa kayo. Kasi dun sa membership natin, mas makakales kayo. Kasi like, for example, Mega 1 kasi discounted na din kahit yung mga products. Like for example, yung 6,000 pesos worth. And then yung included na mga Mega 1 is 2 boxes. So 2 boxes po, ang isang box, ang regular price niyan is 4,000. So, dapat sana 8,000. But then, membership, free membership na yan. So, naging 6,000 na lang. So, makakalas talaga tayo, di ba? Nakatipid na tayong 2,000 pesos. And then, sa mga susunod na pag-purchase pa natin, meron na tayong 25% discount. Okay, and then meron ka pang chance para kumita. Kasi kapag nakapag-share ka at syempre sila avail, dun ka talaga magkakaroon ng mga earnings. Right? So, yun po ang about sa ating MHC Unilevel Livelihood Program ng Miracle Health Corporation. So, for more information, you can also visit our YouTube channel, Doc Joey Betito, Facebook page, Doc Joey Betito, and sa contact number ni Doc Joey sa kanyang Smart 0998-975-8121 and Globe 0917-853-8933. So, free consultation. Ating booking office, bukas po bukas, 9 o'clock in the morning to 6:30 in the evening. Maraming salamat po sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzena. My name is Miss Gelay Magracia. Maraming salamat and this has been Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. Good evening, everyone.